Ayan, so hello again my students, dear students. So panibagong lesson po ulit tayo. So today, ang didiscuss po natin is all about graphing quadratic functions and analyzing the effects on its graph. So sa grade 9 topic pa rin po tayo. So last time guys, kung natatandaan nyo sa previous lesson natin, so ang pinag-aralan po natin is yung kung paano tayo modeling, representing yung quadratic functions natin. And kung natatandaan nyo pa, so nalaman din natin na yung graph pala ng isang quadratic function is a parabola. So yun. So ngayon po, ang pag-aaralan natin is kung ano ba yung mga effects ng ating parabola or yung ating mga variables sa ating graph. So pag-aaralan po natin ngayon. But before that, let me discuss first ano nga ba yung mga different parts ng isang parabola. Ayan. So, ito po ay isang halimbawa ng parabola. So, ano-ano po ba yung mga different parts of parabola? So, first, we have yung tinatawag nating the vertex. Asan po ba dito yung vertex? So, kung natatandaan natin sa mga previous lesson natin sa geometry, pag sinabi nating vertex ng isang polygon, di ba, yung pinakadugtungan or kung saan sila po dugtong. So, dito po sa parabola, ang tinatawag nating vertex is ito po. Yan, so ito po yung vertex or yung tinatawag natin, pwede siyang maging minimum or the maximum point ng isang parabola. So kung ito ang vertex natin, sabi ko pwede siyang maging maximum or pwede siyang maging minimum point. So in this case, kapag ang opening or yung buka ng ating parabola ay nasa taas, ang tawag po natin dito is the minimum point or yung pinaka mababa. Pero sa kabilang banda, kung pababa naman yung buka ng ating vertex, syempre yung ng ating parabola, yung vertex niya naman is nasa taas or yung tinatawag nating maximum points. So yun po, ito yung first part, we have the vertex. Now, meron din po tayong tinatawag na intercepts. So yung intercepts po, guys, meron po tayong tinatawag na x-intercept o di kaya naman y-intercept. So yung mga intercept po, ito po yung part kung saan tumama yung ating point. Kung saan po siya tumama sa x-axis o di kaya naman ay sa y-axis. So kung mapapansin nyo guys, etong dalawang to, yung point na yan ay nasa x-axis. So yan ay tinatawag nating x-intercepts. Yan. Nakuha. Next, dito naman sa y-axis natin, yan yung dalawang yan, kung sa x-intercept yan, sa y-axis natin, ganun din. Tinatawag nating y-intercept kung saan siya tumama sa y-axis natin. So in this case, eto po, tong point na to, or tinatawag nating origin, ay y-intercept din. So yan, sana malinaw. Nakuha. So ano pa yung ibang part? So meron din po tayong tinatawag na axis of symmetry. So ano naman po yung axis of symmetry natin? So eto po siya. Mag-drawing lang ako dito ng broken line. So yan. Ang axis of symmetry po kasi natin is the vertical line. So, ito po siya. Axis of symmetry na tinatawag natin. So, ano po agad yung axis of symmetry? Ito po yung vertical line na humahati sa ating parabola into two equal part. Parang mirror po siya. Kung mapapansin nyo, nahati niya yung parabola natin into two equal part. Parang mirror. Kasi diba we have only two case ang parabola. Meron tayong parabola na pataas and yung pababa. So, yung axis of symmetry natin, vertical lines siya kung saan hinahati niya po yung ating parabola. So, yun. So, yun po yung mga different parts natin ng parabola. Ayan, so now, dahil alam na natin yung mga different parts ng ating parabola, pwede na tayo mag-proceed sa ating first example kung saan ma-identify natin kapag nag-graph tayo ng isang quadratic function kung ano-ano ba yung kanyang domain, range, opening, kung ano ba yung opening ng parabola niya, the vertex, the axis of symmetry, and also the intercepts. So, ayan po, parang ito po, example niya. So, given the graph, ma-identify natin kung ano ba ang kanyang domain, range, opening of the parabola, kung siya ba ay naka-open sa taas or naka-open sa baba. Ma-identify din natin the vertex, the axis of symmetry, and the intercepts. Ayan, so kung natatandaan nyo pa last time guys, discuss din natin yung all about sa vertex form na tinatawag natin. So kung natatandaan nyo pa, ito po yung tinatawag nating vertex form. So y is equal to a, quantity x minus h quantity squared plus k. And we can directly solve for h and k using this formula. So ayan yung for h at ito naman yung for k. Or kung natatandaan nyo before, pwede rin po tayong gumamit ng step-by-step process natin kung natatandaan nyo pa. So without further ado, let's now start for example number 1. Ayan, so example number 1 tayo. So given the function y is equal to x squared minus 2x minus 3, solve muna natin ano pa yung kanyang vertex and yung different parts pa ng ating graph. So dito muna tayo sa ating function. So paano po natin sinasolve yung vertex? Again, pwede po kayong mag-direct na since alam natin that our vertex is v is equal or tinatawag nating vertex is equal to hk.
And again, pwede yung direct na isolve yan using this formula. Pero, pwede rin naman yung sinasolve natin before using yung step-by-step process natin. Which is, kung natatandaan nyo pa, yung tinuro kong first step is, ibubukod po natin yung mga may kasamang x. So, sana natatandaan pa yon last lesson natin. So, x squared minus 2x, and then, magbablank tayo dyan. Di ba kung natatandaan nyo pa? Then, nasa labas po yung ating constant. O, yan, di ba ganyan siya? So, ibubukod natin yung may mga x and then ilalabas natin si constant natin. So, now, bakit ako nag-leave ng space dyan? Kung natatandaan nyo pa, yung sinabi ko dati, di ba? Magko-completing the square tayo, i-add natin dun sa nasa loob, pero ima-minus naman natin doon sa nasa labas. So, paano natin kinukuha si c or yung ating constant? So, ito po, kung natatandaan nyo before, gumagamit po tayo ng formula na b over 2 squared. So, sana natatandaan pa, di ba yun yung ginagamit natin para makuha natin yung ating constant? So, in this case, yung b natin is si negative 2. So, we have negative 2 over 2 squared. Nakuha. And negative 2 divided by 2 is negative 1 and then squared. So, negative 1 squared is positive 1. So, ibig sabihin, si positive 1 yung i-add natin doon at isa-subtract naman natin doon sa nasa labas. So, ayan, na-add na po natin si positive 1 sa loob at na-subtract na po natin siya sa negative, doon sa negative 3 na nasa labas. So, ito na po siya. So, alam nyo na ulit kung paano nakuha yan, di ba? Using b over 2 squared. So, now, after that, ano next step natin? Ayan, so, isi-solve na natin. Next process. So, ano nga ulit yung next process natin? Gagawin po natin itong square of a binomial. So, di ba? Square of a binomial, ganyan po yung itsura niya. So, paano gagawin natin siyang vertex form? So, ganito po, di ba? So, ibig sabihin, matasan po si A. So, in this case, guys, si A natin is 1, di ba? Yung invisible 1. So, pwede natin hindi isulat sa labas. Kasi alam naman natin na 1 times any number is the number itself. So, pwede nang hindi isulat si 1. Pero, basta ang importante, alam nyong may 1 dyan sa labas. Now, si X, paano natin kinukuha yung si X? Siyempre, square root ng first term minus si H. So, paano naman kinukuha si H? Dahil nga ginagawa natin itong square of binomial, get the square root of the first term and the square root of the last term. So, the square root of 1 is 1. So, nagawa na nating square of a binomial yung ating perfect square trinomial and then solve lang po ito. Negative 3 minus 1 is negative 4. Kasi diba same sign, add and then keep the sign. So, sana nakasunod. Next, kung mapapansin nyo guys, ito po ay kamukha na nito. Ito. Ibig sabihin, ito po is already in a vertex form. Tama po ba? So, si A yung invisible 1 and then si X minus kung ano man yung H and plus K. Since negative yung value natin, minus 4. So, nakuha. So, ito po ay already in its vertex form. Ayan. So, since naka-vertex form na siya, alam natin na ang ating vertex is equal to H K. So, kukunin na lang natin yung H tsaka si K doon sa ating vertex form, which is in this case, ayun si H, so eto si H. Kasama po ba si minus? Hindi po. Alam natin nasa kasama yun doon sa ating formula. So, si H lang po. So, eto po, si 1. So, ang ating vertex is equal to, again, ano ulit si H? Si 1, and ang ating K is negative 4. So, ayan po ang ating vertex. Ayan, so ito na po yung first part ng ating parabola para makapag-graph tayo mamaya. So, ang ating vertex daw is may point na positive 1 and negative 4. Again guys, kung nahihirapan po kayo sa ganitong process, pwede po kayong gumamit direct para ma-identify nyo na agad ano si H, ano si K. Etong formula na ito. Kasi diba yung vertex natin is HK. So, pwede kayong gumamit nito at saka nito. Direct po. Kung nahihirapan po kayo dito sa ating completing the square. Sige, pakita ko na din. So, by using this formula, so solving for H tayo, so which is nakuha na natin kanina, which is 1. So, H is equal to negative B over 2A. Substitute the value, H is equal to, what is our B? In our given, guys, di ba ayan ay naka-standard form na. So, sige, lagay ko dito. Alam natin na si A is yung kasama ng ating x squared, which is, dahil wala, invisible 1. Si B naman yung kasama ng ating x, which is in this case, si negative 2. At yung si C naman natin is yung ating constant, which is negative 3. So, ito po yung gagamitin natin to substitute dito. So, negative B daw. Negative copy, si B daw is negative 2. All over 2, ang ating A is 1. Nakuha, nakasunod. Next, negative times negative, we have positive 2. 2 times 1 is 2. And 2 divided, hindi na pala nakita, and 2 divided by 2, of course, is 1. So, yun na rin po yung kanina natin. Nakuha. So, yun na po si H. Next. Ayan, so kay K naman tayo, nasolve na natin si 1, so kay K naman po tayo, using syempre this formula and this value from yung ating given function. So, substitute lang. So, K is equal to 4. Quantity, what is the value of A? 1. Value of C, negative 3. Minus
b, which is negative 2, and then squared, all over 4 times a, which is 1. So, solve. So, k is equal to 4 times 1 is 4, 4 times negative 3 is negative 12, minus negative 2 squared is positive 4. So, hindi ko nalagay si positive 4. So, ayan, positive 4 po. Hindi ko nalagay yung positive. Nakuha again, 4 times 1 is 4, times negative 3 is negative 12, copy, minus. Ito muna ang uunahin natin bago tayo mag-subtract, di ba? Kasi exponent muna bago ang subtraction. So, negative 2 squared is positive 4, and then ito po ay galing lang dito. Ayun. So, kinapi ko lang. Nakuha. Next, over 4 times 1 is 4. So, yan. Next, negative 12 minus 4, same sign. So, add negative 16 and then keep the sign over 4. And then divide. Negative 16 divided by 4 is equal to, dahil magkaiba ang sign, always negative, 16 divided by 4 is 4. So, we have negative 4. So, kung mapapansin nyo, ayun din po siya. Yung ating k na tinatawag. So, tama po yung nakuha nating value ni h kanina, which is 1, and then ni k naman, which is negative 4. So, again, guys, pwede po kayong gumamit nito. Yung step by step natin kanina, yung ibubukod muna si x, and then completing the square, and then make it a square of a binomial. Or, pwede rin naman po kayong gumamit ng direct na formula to identify our vertex, which is hk. So, by using this formula. Kung saan po kayo mas nadadalian. Okay, nakuha. So, yon. Ayan. So, pinakita ko lang po kung paano nakuha si 1 and negative 4 using this formula. Next part na tayo. Nakuha na natin si vertex. So, ngayon naman, ang kukunin natin is si x-intercept. Now, paano po natin kinukuha si x-intercept? So, we have to find x-intercept by, paano siya kinukuha? By letting y is equal to 0. So, kapag ang hinahanap natin ay x-intercept, si y po is ginagawa nating 0. So, paano yon? Given the original function, which is x is equal to x squared minus 2x minus 3, gagawin lang nating 0 si y para makuha natin yung x-intercept. So, si y daw ay magiging 0 is equal to x squared minus 2x minus 3. Na, paano natin masasolve si x? Kung natatandaan nyo pa yung apat na ways of solving equations natin before, since ito po ay factorable, gagamit po tayo ng factoring. So, ano po yung dalawang binomial na kapag pinag-times natin ito, kung natatandaan nyo pa, ganyan po yung ginagawa natin. And then, paano natin sinusuplayan yung nawawalang term? Hanap po tayo ng factors ni negative 3 na kung saan kapag inad natin ay makapagbibigay ng negative 2 na answer. Which is, yun po ay negative 3 and positive 1. So, try natin. Negative 3 times positive 1, factor ba siya ni negative 3? Yes. Dahil negative 3 times positive 1 is negative 3. Na kapag inad naman daw natin ay negative 2. So, negative 3 plus positive 1 is negative 2. Tama? Kasi dahil magkaiba yung sign, we need to subtract and then get the sign of the higher number, which is 3. Kaya siya naging negative 2. So, tama yung factors na sinupply natin. Negative 3 and positive 1. Nakuha. Next, ayan na. May dalawang value na tayo ng x. Kung natatandaan nyo dati, di ba? X minus 3 is equal to 0. Yung nag-ano tayo sa 0. X plus 1 is equal to 0. And then transposition, dahil ilipat natin si negative 3. So, now, magiging positive 3 na siya. So, yung unang x natin is positive 3. At yung pangalawang x naman natin from positive 1 is negative 1 na po. So, ito yung unang value natin ni x at pangalawang value ni x. Nakuha. Now, ma'am, x lang po yan. Di ba po pag sinabi nating intercept doon sa graph, ang isang point po ay may dalawang coordinates. So, meron tayong x and y. X lang po yan. So, again, dahil nga po tayo ay nag-let na y is equal to 0, ibig sabihin, yung unang point natin is yung ang first point natin sa ating intercept is ang y daw ay 0. So, si x ay 3. Alam naman natin si x nasa unahan, tama? And yung ating y is 0. And yung ating second point sa ating intercept is si x natin ay negative 1, si y natin syempre 0 pa rin kasi nag-let nga po tayo na ang ating y ay 0. So, yun, nakasunod. So, eto na po yung ating x-intercepts. So, we have 3, 0, and negative 1, 0. Again, yung sinabi ko kanina, pag sinabi nating intercept, doon po siya tumama. Nakuha. So, buburahin ko na to, papakita ko lang dito na ang x-intercept natin is 3, 0, and negative 1, 0. So, ayan na siya. Ito yung nahanap nating x-intercept kanina. So, binura ko na yung formula, yung solutions natin para magkasya. Next, after natin makuha si vertex and then the x-intercept, syempre, yung y-intercept naman natin. So, paano na naman po natin hinahanap si find the y-intercept? Syempre, kung ang x-intercept ay nilalet natin si y as 0, sa y-intercept naman, ang ilalet naman natin na 0 is si x. So, si x daw ay magiging 0. So, sabi doon sa ating original na given, y is equal to x squared minus 2x minus 3. So, ito po siya sa ating original. Si x daw ay papalitan lang natin ng 0. So, y is equal to 0 squared minus 2, 0 minus 3. So, alam natin na yan ay 0 minus 0 na rin kasi any number multiplied by 0 is 0. So, 0
na to, dinire ko na minus 3. Or simply, y is equal to negative 3. Nakuha. So, ayan po. Y is equal to negative 3. Kung ang y natin ay negative 3, unlike kanina na dalawa yung nakuha nating value ni x, now, paano natin gagawin yung point natin sa ating Cartesian plane mamaya? Dahil alam nga natin dalawa siya. We have the x and y value. Siyempre, yung ating pangatlong point sa intercepts is, dahil ang nilet naman natin na 0 ay si x, so ang 0 natin is si x naman. At ang y natin is negative 3. So, ayan. Again, okay na? So, yung ating point 3 natin sa intercept, 0, negative 3. So, ilalagay ko na lang din siya doon mamaya. Buburahin ko na yung ating solutions. So, ayan. So, again, nakuha na natin si vertex. Nakuha na natin yung x-intercept by letting y is equal to 0. So, ito na yung dalawang x-intercepts natin. And nakuha na rin natin si y-intercept. Ito po siya. By letting naman, vice versa, syempre nito, x naman yung magiging 0 natin. So, kung mapapansin nyo, ito na po siya. 0, negative 3. So, kapag po meron na tayong vertex and the x and y intercept, pwede na po tayong mag-graph. So, mag-graph na po tayo. Ayan, so ito na po, ayan. So, niready ko na po yung ating graph. So, ipa-plot natin yung mga parts lang po muna na nakuha natin, which are the vertex, the x-intercept, and then the y-intercept. So, dun muna tayo kay vertex. So, vertex natin is x and y yan, di ba? So, we have, ang x daw is positive 1, so ito, and then ang y is negative 4. So, 1, 2, 3, 4. So, ito po siya. So, wait, linawan ko lang ha. So, negative 4 to. So, ito po yung ating vertex. So, lagyan natin yung broken line para makita nyo. So, ayan siya. Positive 1 and negative 4. Next, doon naman tayo sa x-intercept. So, yung ating first x-intercept, 3 daw si x, and then yung y is 0, so wala nang movement si y. So, ito na po yung first natin. And then, yung pangalawa naman natin is negative 1 si x, si y daw ay 0, so wala nang movement si y. So, ito na po yung ating pangalawang x-intercept. Next, y-intercept naman, si x daw ay 0, so sa gitna lang. And si y daw is negative 3, so ito po. Ayan. Ayan na po yung ating mga points. So, we have the vertex, the x-intercepts, and the y-intercept. Di ba kung natatandaan nyo, sinabi ko kanina, pag sinabi nating x-intercept, siya po yung pinagtamaan doon kay x na axis. Si y-intercept naman, kung saan siya tumama sa y-axis. And yung ating vertex, sorry, natiyok pa ako, no? So, yung ating vertex naman daw is yung pwedeng maging minimum or the maximum point ng ating parabola. Siya po yung turning point. So, kung saan po siya mag-turn. So, idodrawing ko na yung ating parabola. Sure yan. So, ayan na yung ating parabola. Pasensya na kung hindi masyadong perfect yung pagkakadrawing ko ng parabola. Again, ito yung tinatawag nating vertex or yung the turning point. Sabi ko kanina, pwedeng siya po ay the minimum or the maximum point. So, in this case, siya yung pinakamababang point. So, siya po yung tinatawag nating the minimum point ng ating parabola. Ma'am, bakit po pataas? Ba't po hindi pababa? Kasi diba kailangan dadaan po siya sa lahat ng points na pinalat natin. So, imagine niyo kung pababa yan, hindi lahat ng point ay madadaanan. So, pataas po yung ating parabola. So, ito po yung first point natin, the vertex. And then, yung ating x-intercept, sabi ko kanina, pag sinabing x-intercept, kung saan po siya tumama sa x-axis. So, ito po yun at saka ito. And then, also, we have the y-intercept, kung saan naman siya tumama sa ating y-axis. So, ito po yung point na yun. We have 0, negative 3. So, nakuha. So, na, kung meron na po tayong graph, ma-identify pa po natin kung ano pa yung mga kulang sa parts natin. Di ba, binanggit ko kanina, ang hinahanap natin is this domain, si range, kung ano yung opening ng parabola. So, meron na tayo nun. Ang opening niya is, ayan po, pataas. And then, alam na natin yung vertex. Alam na natin yung x and y intercept. And syempre by using this parabola, alam na rin pala natin guys kung ano yung axis of symmetry natin. Again, pag sinabi nating axis of symmetry, it divides the parabola into two equal parts. So, ibig sabihin, it is a vertical line, di ba? So, saan po bang part siya maghahati kay parabola? Doon sa two equal parts. Syempre, ito po siya. Yan yung nasa gitna, di ba? So, ibig sabihin, saan siya tumama kay x? So, ito yung ating axis of symmetry. Axis of symmetry. Ang axis of symmetry natin, x is equal to positive 1. Kung saan po siya tumama doon sa ating x-axis. Di ba kay 1 siya tumama? So, ibig sabihin, ang axis of symmetry natin is positive 1. So, nakuha. So, ilalagay ko na siya dito. Ayan. So, ayan na po yung ating axis of symmetry. Again, ang axis of symmetry po is yung vertical line na naghahati sa parabola into two equal parts. So, yung tinatawag nating axis of symmetry, kapag nag-drawing ka dyan ng vertical line, kung saan po siya tatama doon kay x. So, kay positive 1, so yun po yung ating axis of symmetry. So, ano na lang po yung dalawang kulang natin doon sa pinakita ko kanina, which is doon sa ating mga kinukuhang part, domain and range na lang po tayo. So, ano po ba si domain? Ano po ba si range?
Yan. So, si domain po, tsaka si range, guys, napakasimple lang. Si domain po is yung tinatawag nating mga x's, and si range naman po is yung ating y. So, doon sa ating given kanina, so, ito po si x-axis, si y-axis. Pag again, si domain po si x, si range po si y. So, paano po natin ma-identify si domain? So, kung mapapansin nyo, etong ating parabola, di ba yan ay may arrowhead? Ibig sabihin, nag-e-extend yan. Kung mapapansin nyo, ang ating parabola ay, pag in-extend nyo yan, walang hanggang pabuka ng pabuka yan, di ba? Palapad ng palapad. So, ibig sabihin, yung range natin, dahil si x, di ba yung domain, ay, sorry na, hindi si range. Si domain natin, dahil siya si x, dahil yan po ay pabuka ng pabuka, alam natin kapag pinahinabaan natin yung parabola natin na sobrang haba, dahil si x si domain, yan po ay walang katapusan papunta sa positive x and sa negative x, tama? So, ibig sabihin, ang ating domain is the set of all real numbers. So, lahat po ng real numbers kasi papunta siyang positive infinity and negative infinity. Kasi pabuka ng pabuka yan, di ba? Imagine niyo yung parabola natin na in-extend pahaba ng pahaba. So, dahil pahaba ng pahaba, syempre, palapad din ng palapad ang buka niya. Nakuha. So, ibig sabihin, yung domain natin or yung x natin is lahat po ng real numbers. Or pwede rin naman natin siyang gamitan ng symbol na ganito. Ewan ko kung nagamit niyo na siya before. Ganito po yung symbol natin dun sa set of all real numbers. Nakuha. Now, kung si domain daw si x, si range naman is yung si y. So, kung mapapansin nyo, ang y natin, di ba ito? Yung vertical axis natin. So, si y po, kung mapapansin nyo, ay simula dito lang sa negative 4, pataas, tama? Meron po ba tayong makukuhang value ni y na pababa pa dito? Di ba? Wala. So, si range natin or yung y natin ay si negative 4 lang, pataas. So, paano po natin sinusulat yon? So, yung range daw po natin is yung set, symbol na lang ha, lahat daw ng y, such that, ang such that po is parang slash, such that yung y daw, so eto si y, di ba, yung pataas lang, ay mas malaki or equal. Bakit or equal? Kasi po, di ba, natatandaan nyo before kapag solid yung ating point, solid circle, kasama po siya. So, si y daw ay mas malaki or equal kay negative 4. Bakit? Kasi po, eto si y, eto lang po yung ating parabola. So, lahat lang po ng value ni y na mas malaki or equal kay negative 4. So, dahil pataas po siya, wala naman tayo nakita doon sa parabola na pababa. Di ba? Wala na. So, lahat lang po ng pataas. So, again, paano siya sinusulat? Ang range daw po is the set of all y such that y is greater than or equal to negative 4. So, yun. Nakakaintindihan po. So, ayun na po. Nakumpleto na natin lahat ng parts na hinahanap natin kanina. We have the domain. Kung mapapansin nyo doon sa inyong, tawag dito sa inyong module. Diba? Ito siya, guys. Ito, yan. Teka, focus ko. Yan, di ba may ganyan kayo sa module? Domain, range, opening of the parabola, vertex, the axis of symmetry, and the x and y intercept. So, nakompleto na po natin siya. So, focus ko lang ulit. So, meron na po tayong domain, meron na tayong range. Yung opening of parabola, ilalagay nyo lang po na siya po ay, syempre, nag-open upward. Pataas po yung open niya. And then, vertex naman, we have the vertex, which is 1, negative 4. We also have the axis of symmetry. Yung axis of symmetry natin, ito po siya. X is equal to 1. Again, the axis of symmetry is the vertical line na naghahatay sa parabola natin into 2 equal parts. And we also have the x and the y intercepts. Again, pag sinabi natin intercepts, kung saan po siya tumama pag x-intercept kay x-axis. So, ito po yung dalawang point na yon. And y-intercept naman, kung saan naman po siya tumama kay y-axis, which is ito naman pong point na ito. Yon. So, sana malinaw po. So, yun na po yung ating first example. So, ito po yung ating original given na function. Y is equal to x squared minus 2x minus 3. And then, unang hinanap natin is yung ating vertex. And then, the x-intercept, y-intercept, the axis of symmetry, the domain, and the range. So, yan po. Titigan ng mabuti. Hindi ko na pinakita dito yung mga solutions. Pwede nyo na lang pong i-rewind yung video, i-pause para makita nyo yung solutions kung paano po nakuha yung mga yan. So, now, we will now proceed with our next example. Example number 2 na po tayo. So, ayan. Titigan ng mabuti. Example number 2 na tayo. Ayan. So, example number 2 na po tayo. So, we have y is equal to negative x squared plus 4. So, again, pwede po kayong gumamit yung step-by-step process. Pwede rin naman pong mag-direct na tayo dito sa ating formula. Dahil ang una nating hinahanap is the vertex. So, yung kanina ang ginamit ko yung step-by-step process, pinakita ko lang po yung etong formula na to. So, now, sa paghahanap po ng ating vertex, i-direct ko na po tayo dun sa ating formula. Again, yung vertex natin is yung ating HK, tama? So, direct ko na using the formula. So, dun muna tayo kay h. So, h is equal to negative b over 2a. So, syempre, dahil ito yung given function natin, identify muna natin ano ba si a, ano ba si b, ano ba si c. Since naka-standard form na yan, di ba? Nasa unahan na si quadratic term, wala tayong linear term, and then meron tayong constant. So, ito po yung ating quadratic term. So, si a. Again, kapag walang nakalagay, alam natin na yan po ay 1. So, in this case, dahil negative siya, alam natin si a is negative 1. Nakuha.
Ma'am, bakit po ganyan kulang? Di ba po yung standard form natin ganito? So we have y is equal to ax squared plus bx plus c. We have the quadratic term, the linear term, the constant. In this case, ma'am, meron lang po tayong quadratic term at saka constant. Wala po tayong linear term. So kapag wala pong linear term, so si b natin automatic ay 0. Paano po nangyari yon? Kunyari si b ay 0. 0x, tama? 0 times x, any number multiplied by 0 is always 0. Tama? So, ibig sabihin, wala nga ito. Kasi 0, pwede nyo nang hindi ilagay. Kaya po siya walang linear term. So, ang ating b is 0. Nakuha. Okay. And yung ating constant naman is, syempre, si positive 4. So, kapag alam nyo na yung ABC, pwede na natin agad masolve yung h and k. So, si h is equal to negative b. So, negative 0 over 2a. So, 2 times a, which is negative 1. So, h is equal to, syempre, si negative 0, alam naman natin walang sign si 0. So, 0, 2 times negative 1 is negative 2. Or simply, any number naman, kapag inano natin sa 0, 0 divided by negative 2 is always 0. So, ibig sabihin, ang ating h is just 0. Nakuha. So, yan. Ito na po yung ating h. Yung na-solve natin kanina, which is 0. Kay k naman po tayo. So, k is equal to 4ac minus b squared over 4a. Substitute lang natin yung mga values. So, k is equal to 4 times a. Ano si a? Negative 1. Ano si c? Positive 4 minus si b ay 0 squared all over 4 times a, which is negative 1. So, solve. K is equal to 4 times negative 1 is negative 4 times positive 4 is negative 16. Dinirect ko na po. Pwede kayong mag-calculator. Minus 0 squared is 0 all over 4 times negative 1 is negative 4. Or simply, k is equal to negative 16 minus 0 is still negative 16 over negative 4. So, negative 16 divided by negative 4, since same sign kapag division, positive always. Then, 16 divided by 4 is just 4. So, our k now is 4. So, yun po yung isusupply natin doon. Kasi diba, hk. So, kanina, si h natin ay 0. So, in this case naman, si k natin is positive 4. So, yan, nakuha. So, ilalagay ko na po siya doon. Ayan, so nakuha na natin si vertex, which is yung 0.04. So ano yung next na kinuha natin kanina is the intercept. So ang hahanapin naman natin ngayon is the x-intercept. So kung natatandaan nyo kanina, pag sinabi nating intercept, ilalet lang natin na si y is equal to 0. So 0 is equal to, ilalet natin si y, diba? Ito yon. So si y daw, palitan ng 0 is equal to negative x squared plus 4. So paano natin masolve si x? Syempre, yung 4 ways natin of solving quadratic functions, equations natin before, diba? Yung completing the square, extracting square roots. So pinakamabilis dito sa part na to is yung extracting roots, since alam natin na perfect square siya. So lipat natin si negative square dun sa kabila. Since tatawid siya ng equal sign, magiging positive x squared is equal to positive 4 pa rin dahil hindi naman siya tatawid. Extract yung square root natin, extracting the roots tayo, cancel. So x is equal to positive negative 2. So alam natin kasi na si square root of 4 is positive and negative 2. Ibig sabihin, we have two values of x. We have positive 2 and negative 2. Tama? So now, kapag meron tayong dalawang value ni x, meron din po tayong dalawang point. Siyempre, ang point ay binubuo ng dalawang variable, which is yung ating x and y. So, ibig sabihin, sa ating intercept, yung point 1 natin is, ang x daw natin ay positive 2, at yung ating y again is yung nilet natin, which is 0. So, ito yung first point sa intercept natin. At yung second point sa intercept naman natin is, ang x daw ay negative 2, at si y naman, siyempre, yung nilet natin, which is 0. So, ito na po yung ating sa x-intercept. So, we have 2, 0, and negative 2, 0. Nakuha. So, isusulat ko na rin po siya doon. Buburahin ko na ulit ang ating solution. Ayan. So, ito na po yung ating x-intercept. Next natin is the y-intercept. So, again, paano nga ulit natin kinuha si y-intercept? By letting x naman is equal to 0. Siyempre, using our original function, negative x squared plus 4. So, ito yung original function natin. Ilalet daw natin si x as 0. So, y is equal to negative 0 squared plus 4. So, alam natin na ito po ay 0 na plus 4. So, ibig sabihin, ang ating y is just positive 4. So, kung ito ang ating y, so alam natin na ang yung pangatlong point natin sa intercept is, dahil in-x natin, ang zinero natin, nilet natin na 0 si x, 0, at si y natin is positive 4. So, ito na po yung pangatlong point natin sa intercept. We have 0, 4. Nakuha. So, ayan. So, ito na po yung ating y-intercept. So, we have the vertex, the x-intercept, and then the y-intercept. So, we can now plot the points na nakuha natin. So, doon muna tayo sa ating vertex. So, yung vertex daw natin, 0 si x. So, walang movement na kaliwat kanan. Positive 4 si y. So, positive 4 pataas since y tayo. Ang y natin is taas baba lang. So, ito po yung ating vertex. Next.
we have the x-intercept, yung point 1 natin sa ating intercept, we have positive si x, and then positive 2 si x, 0 si y, so eto na po siya. Next, negative 2 naman daw si x, so eto, and then 0 si y, wala nang movement, so eto na rin po siya. Nakuha. And then yung ating y-intercept, 0 daw si x, so walang movement, and positive 4 si y. So, eto na rin po siya, yung ating vertex. Yan na rin daw po yung ating y-intercept. Tama naman, di ba? Kasi dyan din po siya tumama kay y-axis. So, syempre, yan din ang ating turning point, the vertex, and also the y-intercept. So, idodrawing ka na po yung ating parabola. So, yan na po yung ating parabola. So, in this case naman, kung hindi siya nag-open sa taas, siya naman po ay opening downwards po. So, again, ito yung mga different parts natin. Ito yung ating vertex or the turning point kung saan po lumiko yung ating parabola. So, in this case, kung kanina, ang vertex natin has the minimum point dahil nasa baba siya, in this case naman, ang vertex naman po natin ay nasa maximum point or yung nasa pinaka taas naman po. Nakuha. So, ito yung ating x-axis, x-intercepts, x-intercept. So, ayun na, hindi ko nasulat ng buo. Si x, ayun yung dalawang x-intercept natin. Again, pag sinabi nating intercept, dun po siya tumama kay x-axis. And yung y-intercept naman natin, ito rin po siya. Kasi obviously, dyan din po siya tumama sa ating y-axis. So, yan. So, meron na tayong vertex, the x-intercepts, and then the y-intercept. So, kukompletuhin na natin yung ating mga kulang na parts. Ano yung next natin? Yung ating axis of symmetry. So, ano po yung ating axis of symmetry again? Again, pag sinabi nating axis of symmetry, siya po yung naghahati sa parabola into two equal parts. Siya po yung line, vertical line na naghahati. So, kung mapapansin nyo, ito siya, di ba? Yung ating gitna. So, kung mapapansin nyo, saan po siya tumapat kay x? Kay 0, kasi nasa gitna. So, yung axis of symmetry natin is x is equal to 0. Kasi ayun po siya. Nakuha. Next, ano ang ating domain? So, again, pag sinabi nating domain, guys, yun po yung ating x. So, ang ating domain, kung mapapansin nyo, kung i-extend nyo ng i-extend yan again, ang magiging sakop niya kay x ay pabuka ng pabuka. So, ibig sabihin, again, ang ating domain is the set of all real numbers. So, symbol na lang yung gagamitin ko. Ayan po, the set of all real numbers. Now, ano naman ang ating y? So, yung ating y naman or yung ating tinatawag na range is, ano yung range natin? Okay. So, ibig sabihin, ang y lang natin is simula sa positive 4 pababa. So, ibig sabihin, paano natin siya sinusulat? Yung range daw natin is the set of all y such that yung y natin is, ano? Yung y natin is mas maliit or less than or equal to positive 4. Nakuha. So again, yung y daw natin is mas maliit dahil nasa baba, di ba? Mas maliit or equal dahil nga solid circle ito, solid yung ating ano. Mas maliit or equal po siya kay positive 4 dahil ang y natin lahat lang ng value na pababa. Ma'am, ba't hanggang 2 lang naman? Hindi po, kasi po di ba arrowhead yan, ibig sabihin nag-extend po siya hanggang negative infinity dun sa ating y. So again, ang ating range is the set of all y such that y is less than or equal to positive 4. So, yan na po ang ating example number 2, which is y is equal to negative x squared plus 4. So, ayan po yung graph niya. Nakuha na natin yung mga parts. We have the vertex, the x and y intercept, we have the axis of symmetry, and then, alam na rin natin kung ano ang kanyang domain and range. And syempre, the opening of the parabola naman, it opens downward. Nakuha. So, yan po yung ating second example. Ayan, guys. So, just to summarize yung na-discuss natin kaninang example numbers 1 and 2, ito po yung summarize lang. Ito-take note lang natin yung mga important terms na pinag-aralan natin kanina. So, kung mapapansin nyo, ito po yung example number 1 natin kanina, and ito po yung example number 2. So, ito po yung nakuha nating vertex form kanina. Kung natatandaan natin, pag sinabi nating vertex form, we have y is equal to a, quantity x minus yung ating h squared plus yung ating k. So, ito po yung vertex form ng ating first example at ito naman po yung vertex form ng ating second example. So, yung kanina guys, walang y yun, walang 1 yun kanina, hindi ko na nilagay. Pero dito, nilagay ko. Ha, kung ipabalikan nyo po yung video kanina, wala pong nakalagay doon. Pero sabi ko nga, pag wala nakalagay, automatic may invisible 1 yun. Nakuha, kaya ko lang nilagay para makita natin kung ano yung value ni A, ni K, at ni H. So nilagay ko na rin po dito para mabilis. So dun sa ating unang example, yung A natin or yung nasa labas natin is positive 1. So ayun siya. Yung ating K or yung constant natin is negative 4. So ito po siya. And yung ating H, syempre hindi kasama si negative, yun lang si H, diba? Kasi si negative or yung minus is kasama talaga dun sa ating vertex form. So si positive 1. So, sa kanina naman po,
ang ating A is negative 1, kasi kung mapapansin nyo yung sa kanina natin na example, negative yung nasa labas, diba? Negative x. So, ito po siya. And then, yung ating K is 4. So, ito, positive 4. And then, yung x naman natin is 0. So, yan. So, in-identify ko lang po si A, K, at saka H para makita nyo kung ano pa yung mga important things na kailangan nating malaman. So, ito rin po yung graph natin kanina. Pinakita ko lang din po dito. So, ito po yung mga things to remember natin dun sa ating example. So, sabi dyan, yung first, sinulat ko na siya agad para mabilis. So, kapag daw ang A natin is greater than 0, syempre, ano ba yung mga numbers na greater than 0? Alam natin na positive values yon. Kapag daw ang A ay positive, so kung mapapansin natin dito, positive si A, yung parabola daw natin ay nag-open upward. So, dun sa first example, di ba? Yung parabola natin opens upward. So, ito po ay mga notes lang para to summarize lang yung given natin kanina. Tapos, yung sa second example naman, sabi dyan, dun sa ano natin, if A daw is less than 0, ano ba yung mga number na less than 0? So, alam natin that, yun po yung mga negative values. Yung parabola daw natin ay nag-open downward. So, our parabola opens downward. So, yun, kapag ang A ay positive, ang buka niya ay nasa itaas. Kapag naman ang A ay negative, yung parabola natin opens downward. Nagkakaintindihan? So, yun po yung ano ng A, yung effect ng A sa ating parabola. So, ano pa yung kailangan nating malaman? Pagdating sa range, di ba yung range natin ay Y? Tama? Sa range daw, ang Y daw natin ay mas malaki or equal sa K. So, ano ba yung K natin? Di ba in our vertex form, ang K natin is ito, yung nasa labas, tama? Itong negative 4 at saka yung positive 4. Kapag daw ang Y ay mas malaki sa K, ang Y daw ay mas malaki or equal sa K kung ang A daw ay positive. So, kung mapapansin nyo sa ating first example, ang A natin is positive. So, ibig sabihin, yung makukuha daw nating range is mas malaki or equal sa K. So, ang ating K dito sa ating first example is negative 4. So, ito si negative 4, diba? So, tama naman. Lahat daw ng Y natin ay mas malaki kay negative 4. So, kaya nga siya pataas. Nakuha. Doon naman sa pangalawang example natin, syempre, ang Y daw ay mas maliit naman kay K kung ang A naman daw natin is negative or less than 0. So, dahil negative 1 yung ating A, alam natin, susundan natin, alam natin na si Y ay mas maliit kay K. Ang K natin dito, diba, positive 4. So, ito si K, positive 4, mas maliit po siya kay K. Nagkakaintindihan? So, ito siya yung range. Y is less than or equal to K kapag daw ang A ay negative or less than 0. Nakuha. So, yan. Ano pa yung mga dapat natin tandaan, guys? So, sa axis of symmetry, ang axis of symmetry lang daw natin is equal to X is equal to H. So, axis of symmetry na raw agad yon kung ano man yung age. Tama? So, in this case, ang age natin ay 1, di ba? So, ibig sabihin, dun sa graph natin kanina, di ba pag sinabing axis of symmetry, siya yung nagdi-divide? So, tama naman, ang X ay 1, dun siya tumama, di ba? Ayun, 1. So, ibig sabihin, ang axis of symmetry natin or yung x natin, kung saan tumama sa x, it's just the value of h, which is in our first example, it is positive 1. So, eto po. Kasi, di ba, hindi nga kasama yun. So, yun lang yung tinitingnan natin, si 1 lang. Nakuha. And, doon naman sa kabila, the axis of symmetry naman natin is 0, di ba? So, dahil ito yung axis of symmetry natin, ito po yung vertical line na nag-divide dun sa parabola into two equal part, alam natin na nasa 0 siya ni x. Di ba? Ito yung ating x-axis. And then, yung ganun naman, yung pa-vertical is the y-axis. So, yun, nakuha. And, kailangan pa raw nating tandaan, kung familiar pa kayo dito, natatandaan nyo ba to? Yan yung tinatawag nating discriminant, di ba? So, masasolve nyo yan kung marunong kayo mag-identify sino si A, si B, at saka si C. Kung gusto nyong malaman, kung meron kayong x-intercept, ano ba yung x-intercept? Review lang. Pag sinabi nating x-intercept, doon po siya yung point na tumama sa ating x-axis, di ba? So, pwede lang natin gamitin si discriminant para malaman natin kung meron tayong x-intercept. So, sabi dyan, kapag daw ang discriminant ay mas malaki sa 0 or positive value yung ating discriminant, syempre using the original function, meron daw tayong x-intercept. Pinaiksi ko na lang ha, x-intercept, hindi na kasi kasya. Pero kapag daw ang discriminant nyo is mas maliit sa 0, wala daw pong x-intercept. So, if you want to check, pwede po kayong mag-try ng mga example na nasa module nyo kung talagang tama ito. Again, kapag ang discriminant ay positive, merong x-intercept, meron siyang tatamaan sa x like this one. And this one, may tinamaan sa x, di ba? Pero kapag ang discriminant ay negative number or less than 0, wala po siyang tatamaan sa ating x-intercept. So, possible, ganito po yung itsura niya. Kung ito yung ating graph, possible na pag ganyan yung parabola, hindi po siya tumama sa ating x-axis. Nagkakaintindihan? So, may mga parabola po na ganyan. Nakuha. Okay, so ano pa yung mga points to remember natin? So, ito, sa y-intercept. So, ang y-intercept daw, di ba, ito yung ating ating standard form ng function. Di ba, ang y-intercept,
para makuha natin siya, yung x natin ay nilalet natin as 0. So kung mapapansin nyo, dahil 0 na yung mga x natin, cancel na yan kasi nga 0 na yan, di ba? So ang matitira na is yung ating constant. So para mas madali, always remember that our y or the y-intercept is our constant term. So kung natatandaan nyo doon sa previous examples natin sa number 1, ang ating y-intercept sa number 1 is negative 4. Pwede nyo pong i-rewind yung video para makita nyo po. And sa ating pangalawa naman, ang ating y-intercept is positive 4. Kasi nga po, it's just the constant. Kasi pag nag-let nyo na ang x ay 0, matitira na nga lang naman is si constant. So yan. Yan na po yung mga important points to remember doon sa ating first and second example. So yan ha. Kapag ang A, ganyan, mayroon siyang difference kapag siya ay positive or negative yung value niya. It opens upward or downward. Sa range natin, ganun din. The axis of symmetry is just the value of our H. Tandaan. And yung y-intercept natin is just the value of our constant. So yan, sana malinaw. Para makapag-proceed tayo sa ating next. Yan, nakuha na po. So yan. Ayan, so we will now proceed with our next example. Okay, so ito na po yung ating last example. So ang itatakal ko po ngayon is kung ano po yung effects ng A, H, at saka ng K sa ating parabola. So again, ang itatakal ko ngayon is kung ano ba yung epekto ng A, ng H, saka ng K doon sa ating parabola. So alam niyo na kung saan nanggaling tong H, A, K, di ba? Yung sa ating vertex form kanina. So we will have our example. So our first example, for example, I have y is equal to x squared. So a-identify natin, guys, is yung vertex na lamang kasi ang titingnan lang naman natin, ano ba yung effect niya sa ating parabola. So aalamin lang natin yung vertex ng bawat isa. So ano yung kanyang vertex? Syempre alam nyo po na ang vertex ay, di ba ang vertex natin is just HK, tama? O yung ating XY. So ito po yung ating vertex form kung natatandaan nyo kanina. So alamin lang natin, syempre ang gamitin nating formula is yung katulad lang din ng formula natin kanina. Using ang H natin, lalagay ko lang dito para matandaan, is negative B over 2A. Diba yun yung ginagamit nating formula for H, at yung K natin is equal to 4AC minus B squared all over 4A. Tama, yan yung formula natin kanina na ginagamit. So yan po yung gamitin natin para mabilis. So yung ating H, ito yung ginagamit ating formula again, at yung K naman natin is ito. So syempre, given etong ating alam na natin that our A, di ba yung A natin is yung kasama ng ating quadratic term is positive 1, tama? So yung ating B, dahil wala ay 0, at yung ating C, dahil wala din is just 0, tama? So substitute na natin, solving for H muna tayo. So H is equal to negative B over 2A. So substitute the value, H is equal to negative B. Ano ba yung B natin? So 0 over 2 times A, which is 1 in this case. So solve, H is equal to 0 over 2, or simply 0 divided by 2 is 0. So, ibig sabihin, ang ating H na ilalagay doon is 0. Nakuha, na-solve na natin yung H. Okay, now, so solving for K naman tayo. Burahin ko na to, for K naman tayo. So, our formula for K, again, K is equal to 4AC minus B squared all over 4A. So, our K is equal to 4 times, what is the value of A? 1, C, 0, minus B squared. So, B is 0 squared all over 4 times 1. Kasi di ba pag nag-substitute tayo, nilalagyan ng parenthesis. So, solve. So, 4 times 1 is 4 times 0. Any number multiplied by 0 is just 0. Minus 0 times 0, dahil 0 squared yun ay 0 all over 4. Kasi 4 times 1. So, K is equal to 0. 0 minus 0 is 0 over 4. Or simply 0 din. So, our K is also 0. So, yun naman po yung isusupply natin doon sa ating K, which is 0. Nakuha. So, nakuha na po natin yung vertex doon sa ating first example na function na y is equal to x squared. So, nakuha. Okay. Yan. So, ito naman po yung, doon sa ating previous example sa number 1, nakuha na natin yung ating vertex, which is 0, 0. So, ngayon naman, dito naman tayo sa ating example, number 2. So, we have y is equal to x squared minus 2. So, ibig sabihin yung first step ulit natin, katulad ng kanina, identify muna natin what is A, what is B, and what is C. So, in our example, our A is, alam yung positive 1. So, wala po ulit tayong B or yung linear term natin. So, 0. And our constant is negative 2. So, pag meron na tayong value ng A, B, C, substitute lang natin yan using yung HK natin na formula para masupplyan natin yung nawawala nating value ng vertex, which is HK. So, kay H muna tayo. So, we have H is equal to negative B over 2A. So, H is equal to negative, and then our B is 0 over 2 times A, which is 1. So, H is equal to 0 over 2, or simply 0. So, our H now is 0. So, yun po yung isusupply natin dito sa ating first term. So, we have 0. Nakuha. So, alam na natin yung H natin. 0 dun sa ating second example. Let's now solve for K. So, our K,
Katulad lang din kanina, so K is equal to 4AC minus B squared all over 4A. So substitute the values, we have 4 times A, which is 1, C is negative 2, minus B is 0, squared all over 4, 1, which is yung ating A. So solve, 4 times 1 is 4, times negative 2, we have negative 8, minus 0 squared is 0, all over 4 times 1, 4. So our K is equal to negative 8 minus 0 is just negative 8 over 4, or simply, negative 8 divided by 4 is negative 2. So ito na po yung value ng ating K. So K now, ilalagay natin doon is equal to negative 2. Nakuha. So, eto na po yung vertex natin sa ating second example. We have 0, negative 2. Nakuha. So, now, let's now proceed with our third example. So, yan. So, ito na po yung ating third example. We have y is equal to x squared plus 2. Again, ang hinahanap lang natin is the vertex. So, first step, again, identify what is A, B, and C. So, our A, B, and C. So, A natin, again, is 1. Yun po yung kasama ni x squared, which is the numerical coefficient ay invisible 1. B, wala ulit tayong linear term, so 0. And yung ating constant is positive 2. Pag meron ng A, B, C, again, solve for H and K na tayo. So, H is equal to negative B over 2A. So, our H is equal to negative, what is B? 0 over 2 times A, which is 1. So, H is equal to 0 over 2, or simply 0. Kasi 0 divided by 2 is 0. So, isusupply na natin siya agad doon sa ating H, 0. Nakuha. So, solving for K naman tayo. Di ba madali lang? Paulit-ulit lang naman tayo. So, again, K is equal to 4AC minus B squared all over 4A. So, substitute the value. So, we have 4 times 1 and our C is 2. Minus, ang B natin ay 0 squared all over 4 times 1, which is yung ating A. So, solve, K is equal to 4 times 1, 4 times 2, positive 8. Minus 0 squared is 0 all over 4. Nakuha. Now, 8 minus 0 is just 8 over 4. And 8 divided by 4, we all know that is 2. So, yun na po agad yung value natin ng K. So, K is positive 2. So, yun yung susupply natin doon. So, our K is positive 2. So, now, nakuha na rin po natin yung vertex ng ating third example. Now, y is equal to x squared plus 2. So, a vertex niya is 0 and positive 2. Let's now proceed with our fourth example. Okay, so ito na po yung ating fourth example. We have y is equal to quantity x minus 2 squared minus 2. So again, hinahanap natin yung vertex which is yung age k natin. So ito. So guys, dito sa ating fourth example, kung mapapansin nyo, ayan po ay naka-vertex form na. Di ba yung vertex form natin, we have y is equal to a quantity x minus age squared plus k. So kung mapapansin nyo, naka-vertex form na to, di ba? So we can easily identify sino si age at sino si k. Tama? So in this case, ang age natin, kitang-kita na agad natin which is yung 2. Again guys, hindi kasama si minus kasi yung po yung nasa formula agad again ng ating vertex form. So yun lang po. So again, si h natin agad, ayun na po siya, si 2. Nakuha. And yung ating k, syempre, si negative 2. Nakuha. So si k yung nasa labas po. Syempre, yung sign nito ay nakadepende kung ano yung sign nandito. Since negative 2, so negative 2 si K natin. Nakuha. So, yun na po agad yung example number 4. So, let's now proceed with our next example. So, example number 5 tayo. So, example number 5 natin, we have y is equal to quantity x plus 2 squared plus 2. So, again, hinahanap natin again is yung ating vertex. So, in this case, naka-vertex form po ulit tayo. So, alam natin, again, vertex form. So, ganito po siya, di ba? X squared plus k. So, we can easily identify again the age. So, guys, in this case, ang 2 natin ay hindi isi positive 2, kundi negative 2. Bakit po negative 2, ma'am? Positive po yun. Kasi guys, di ba ito negative? Kung positive 2 ang ilalagay natin dyan, for example, positive 2 ha, so dapat negative times positive is negative age pa din, tama? Doon. Pero in this case, positive. So ibig sabihin, ang value dapat natin ni age ay negative. Bakit? Kasi kung i-rewrite ko to, we have x minus, dahil negative 2, negative 2, di ba ganyan yan? Squared. So negative is positive 2. So ayun po siya. Nakuha. So, parang hindi kayo malito, kapag negative, just positive lang yung age. Kapag positive naman yung nandito, gagawin nyo lang negative si age. Pa kung nalilito kayo sa ganito. So, yun, malinaw po yun ha. Again, dito sa ating fifth example, ang ating age is negative 2. And syempre, yung ating k, kung ano yung nasa labas lang, which is positive 2. So, ayun na po agad yung ating vertex form ng ating fifth example. So, sana malinaw. Ayan. So, nakuha na natin yung mga vertices natin do sa ating given
example. So we have the first example, meron tayong 0, 0. Sa second example naman natin, we have 0, negative 2. Sa third example naman natin, 0, positive 2. At sa ating fourth example, we have 2, negative 2. And sa ating last example, we have negative 2, 2. So now, ipa-plot na po natin siya dito sa ating Cartesian plane para makita natin yung effect niya. Yung kung ano nga ba yung effects nung A, H, and K natin. So plot muna natin yung first vertex natin. Siyempre, X is 0, so walang movement na kanan kaliwa. Ang Y is also 0, so wala ring movement na taas baba. So ibig sabihin nandito po siya sa ating origin. So ito na po yung ating first vertex. Nakuha. So dito naman tayo sa ating next vertex, sa ating pangalawang example. So yung X natin is 0, so walang movement ng kaliwat kanan. Ang Y natin is negative 2, so since negative, pababa si Y, 1, 2. So ito po siya. Nakuha. Next, third example natin, we have 0 si X, positive 2 si Y, so 1, 2. So ito yung ating third point, third vertex. And number 4 naman, we have positive 2 si X. So, ito, 1, 2. And si Y naman is negative 2. So, pababa, 1, 2. So, ito po ang ating fourth vertex. And the last vertex, negative 2 naman daw si X. So, we have 1, 2. And positive 2 si Y, 1, 2. So, yan. So, ito na po yung 5 vertices natin. So, na-plot na po natin. So, now, titignan naman natin ngayon kung ano ba yung effects nung bawat isa. Kung ano ba yung effects ng H at saka ng K doon sa ating graph. Ayan. So, dito po muna tayo sa ating first natin, so which is our origin. Tingnan natin kung from 0, 0, pansinin nyo, si Y or yung ating tinatawag na K is naging negative, diba? So, ibig sabihin, maglagay tayo ng note dito. If yung K natin is negative, kung ang K is negative, ano nangyari sa ating vertex? Diba? Ang naging vertex natin, 0, negative 2 ay ito. Tama. So, ibig sabihin, kapag ang K natin, ito si K, di ba, ay negative, if K is negative, ang mangyayari sa ating parabola ay bababa. Nakuha. Bababa siya. Ma'am, gaano po kadami yung ibababang unit? Siyempre, kung ano yun nandito, since negative 2, si K ay bababa ng 2 unit. So, from our 0, 0, which is ito, bababa po siya ng 2 unit. So, 1, 2. Nakuha. Again, kapag ang A ay negative, bababa yung ating graph. Nakuha doon sa ating original na 0, 0. Next, tingnan naman natin kung ang K naman natin, wait, linawan ko lang tong 2. Kapag ang K naman daw natin is positive 2, di ba ito si K? So, lagay ko dito. If ang K naman natin is positive, so ano namang mangyayari sa graph? Di ba ito yon yung 0, 2? Kapag daw ang K is positive, ano naman daw, bababa pa rin ba? Hindi na. Papanik naman si graph. Nakuha. Ilan yung ipapanik niya kung ilan yung unit na to. Again, pag positive, papanik naman siya 2 units upward. Nakuha. So, yun po yung effects pala ni K. Na kapag negative si K, bababa. Kapag naman positive si K is tataas. Nakuha. So, yun yung effect ng ating K. Next, paano naman pagdating sa age? So, dito tayo kay age. Now, dito tayo. Kita pa ba? Ayan, kita pa naman. So, now, if ang age naman natin, di ba dito, ang age natin is yung nasa unahan ito. Kapag naman daw ang age ay positive 2, so kapag ang age is positive, di ba from here, ano mangyayari? Napunta dito, di ba? So ito ay positive 2, negative 2. Ayan, so from here, kung positive, di ba ito siya? From here, naging ito. So gagalaw po yung ang ating graph papunta sa kanan, tama? Kung kanina, yung K natin, ang galaw ay baba at taas, yung ating H naman, pag positive, ay pakanan. Nakuha. So kung positive 2, dalawa pakanan. Nakuha. So kapag ang H ay positive, ang movement ng ating parabola ay pakanan. Nakuha. Whereas, kung negative naman daw si H, dun sa ating fifth example, kapag ang H ay negative, di ba ito ang H natin ay negative, ang galaw naman niya is pakaliwa. Di ba ito siya? So, pakaliwa, negative 2. 2 unit pakaliwa. Nakuha. Dahil ito siya, di ba? O, tingnan natin, ha? Dito tayo manggagaling sa origin. Dahil ito ay si H, positive 2. Ang H, tingnan nyo dito sa ating history. Ang H kapag positive ay pakanan. So, 2 unit pakanan. Ito, 1, 2. And then, kapag ang K ay negative 2, pababa. So, 2 pababa. So, 1, 2. Nakuha. Kaya nga po itong vertex na to ay ito na. Nakuha again. Si H ay pakanan kapag positive, 1, 2. Si K kapag negative is pababa, 1, 2. Kaya ito na po yung ating vertex na yan. Nakuha. Oh, next. Teka, wala na tinta. Yan. Next, dito naman tayo. Syempre, from origin pa rin. Dahil si H, ito si H, diba? Kapag daw negative si H, which is, hindi pala kita, ayan.
Kapag daw negative si H, pakaliwa, di ba? So, pakaliwa ito, negative 2. So, 1, 2. And then si ating K, dahil positive ay paangat. So, 1, 2. Kaya po, ito na po yung ating vertex na to. Negative 2, 2. Nakuha. So, yan po. To summarize, yun na po yung effect ng ating K at H. Again, kapag ang K ay negative, ang effect niya ay pababa. Kapag ang K ay positive, ang effect niya is pataas. Kapag ang H ay positive, pakanan. Kapag ang H is negative, pakaliwa. Kaya nga po dito, dalawa na yung point na yan, di ba? From the origin, we have positive H, pakanan, negative K, pababa. Kaya ito po siya, ito. Ito naman pangalawa, since negative si H, pakaliwa, dahil dito, and then positive naman si K, pataas, 1, 2. So, ito po siya. Nakuha. So, yun po yung effect ng ating HK doon sa ating graph. Kasi di ba si A, alam niyo na naman yung effect ng A, yung pinakita ko kanina. Nakuha. So, ayan po, yung ating summary ng effect ng ating H and K. Yan. So, si K kapag negative, pababa yung movement. Kapag positive, pataas. Si H kapag positive, pakanan. Kapag naman negative, pakaliwa. So, nagkakaintindihan po tayo sana. So, yan po. Diyan po nagtatapos yung ating mahabang lesson for today. So, again, sana po, hope may natutunan kayo mga students sa ating lesson kahit mahaba. So, ayan po yung ating kabuuan ng ating lesson na graphing quadratic function and syempre, analyzing its effects on its graph. Nagkakaintindihan. So, again, sana maraming natutunan. Sana makita-kita po ulit tayo sa aking next video. Part 2 na po tayo ng graphing quadratic functions and analyzing the effects on its graph. Part 2 po tayo dun sa ating next videos. Pasensya na kung nalilate ako ng upload kasi syempre I have a baby, you know. He's only 5 months kaya bihira po ako makapag-upload. Babawi na lang po ako next time. So, ayun, huwag kayong magsawang manood ng video tutorial ko, especially yung mga grade 9 students dyan. So, ginawa ko talaga to para sa inyo dahil I'm a grade 9 teacher now. Just sharing, ayan. So, wag po kalimutan i-like yung video, mag-leave ng comment if you have questions. And then, syempre, mag-subscribe para po updated kayo. At syempre, yung bell i-hit para po pag may next akong video, updated kayo. And ma-notify po kayo. Nakakaintindihan? So, yun po. So, again, ito po si Teacher Camille saying goodbye!